Pornada ba ang pamamasyal ngayong long weekend? May alternatibo ang isang baking shop para masulit ang bonding ng pamilya ngayong may natitira pang araw ng bakasyon. Ito ang do-it-yourself o DIY Halloween cupcakes. Ayon kay Pauline na may-ari ng kusineri, bukod sa libangan, may magandang naidudulot ang aktibidad sa skills ng mga bata. Dailang puro gadgets ang mga hilig ngunyan kang aki. Mag-invest din sinda sa ibang activities na made-develop sa creativity ninda. Tapos si banding ninda kang mga magurang ninda. Ang isang box na ito na halagang 250 pesos may kasama ng 4 na perasong cupcakes at mga kagamitan gaya ng cake toppers at iba't ibang kulay ng pandisenyo. Nagsimula ang kusineri noong pandemic na nang tumagal mas dumami pa ang produktong ginagawa nito. Ang baking is dakulaon ang market niya. Dakulaon din ang mga pwede mong i-explore. Tampok naman sa isang punerarya sa Pili Camarines Sur ang full glass na kabaong na kung tawagin ay Sleeping Beauty Eye. Aba sa ganitong klase ng hihigaan para lang natutulog ang patay. Punta po ito sa amin noong T21 at ito pong kabaong ito ay galing po ng Santo Tomas, Pampanga. 20,000 pesos ang pinakamurang funeral package na may pinakaordinaryong kabaong sa Del Carmen Delfino Funeral Homes. At kung type mo nga ang Sleeping Beauty Eye, maghanda ng 200,000 pesos all-in package na. Kakaiba rin ang kanilang patarpaulin, imbes na langit at kalapati lang na karaniwang konsepto ngayon. Mas advantage sa ibang taol tulad ng ganito. May LED lights na po siya para hindi na maanong tingnan at saka mas komportable ang patay. Hindi na rin ako nagpahuli at sinubukan kong maging Sleeping Beauty sa Glass Caffeine. Isa lang masasabi ko, napaka-komportable nga ng patay dito. Marge Serico, CSN.